Hello, what's up mga bossing? Welcome ulit sa akin channel, Jay Soragon Tech. Ngayon nga mga bossing, meron tayong gaming PC build na Ryzen 5 5600X with video card na RTX 3050 na 8GB graphics. Siyempre dito lamang po yan sa aming store, Infinite Plastic Corporation. Pwede nyo po kami bisitahin sa mga gustong mag-build ng ganitong PC. Ngayon mga bossing, share ko sa inyo yung mga parts natin. Meron po tayo ditong processor na AMD Ryzen 5 5600X. Meron siyang 6-core at 12-thread processor. At meron din tayong motherboard na ASRock B550M na Pro 4 5000 series ready na po siya, kaya hindi na po natin siya kailangan i-update BIOS. Meron din po tayo dito 16GB dual stick na HyperX Fury na 3200 frequency. At syempre para mas mabilis mag-boot up, lalagyan po natin na 1TB na HP NVMe M.2 SSD. At ang graphics card naman natin is Gigabyte na RTX 3050 Eagle OC Edition, 8GB graphics at dual pan na rin po siya. At meron din po tayong power supply na 700 watts Intelligent Awake 80 plus bronze. At ang casing po natin ay request po ng ating client is color pink, tempered glass mesh, kaya ang binigay po natin is Pantech na CJ80. Ito po yung magiging casing. At syempre lalagyan po natin ng 6 pieces na pan with RGB remote control. Ayan po yung pan na ilalagay po natin para ventilation ng ating gaming PC build. Ang monitor naman natin mga bossing is 27 inches na curved Gamdias Atlas 240Hz 1ms. Mas maganda kasi mga bossing maglaro kapag malaki ang ating monitor. Ayan mga bossing, meron din po tayong Aula na mechanical keyboard mouse. Ayan, chinecheck na po ng ating secretary. So let's go mga bossing, umpisa na natin. I-assemble na po natin ang ating gaming PC build. Unang-una mga bossing, tinanggal ko ang 4 na screw at syempre tatanggalin po natin ang tempered glass para iwas basag at para mas maayos ang ating cable management. At pinatayo ko na nga mga bossing at sinunod ko na rin tinanggal ang kanyang side panel. At tinatanggal ko na nga rin mga bossing ang kanyang 4 na built-in pan. Dahil ang kanyang built-in pan ay steady rainbow color, papalitan po natin siya ng 6 pieces na RGB pan na with remote control. At ayan na nga mga bossing, na-install na po natin ang 6 pieces pan, 3 pieces intake pan at 3 pieces exhaust fan. Kaya napakaganda ng ventilation ng ating gaming PC build. Set up na rin nga natin ang ating processor at motherboard. Ayan mga bossing ang ating motherboard, ASRock B550M Pro 4. At i-install na rin natin ang ating processor na AMD Ryzen 5 5600X. At ilagay na rin po natin ang kanyang stock cooler fan. Ayan mga bossing, meron na rin po siyang kasamang thermal paste. At higpitan na rin po natin ang kanyang 4 pieces screw sa kanyang stock cooler. At next natin mga bossing, install na po natin ang kanyang 1TB na NVMe M.2 SSD sa kanyang motherboard. Tatanggalin po muna natin mga bossing ang kanyang cover sa kanyang M.2 slot. At pwede na natin install ang kanyang 1TB na NVMe SSD. After nun mga bossing, ibabalik po natin ang kanyang cover sa kanyang M.2 slot. Itong cover na to mga bossing ang magiging heatsink niya sa kanyang SSD. Sunod na nga natin mga bossing, install ng kanyang dual stick RAM na HyperX Fury na 3200 frequency. After nyan mga bossing, ilalagay na po natin ang backplate ng kanyang motherboard para mailagay na natin ang kanyang motherboard sa kanyang casing. So ito mga bossing, nilagay na nga po natin ang kanyang motherboard. Lagyan na rin natin ng screw mga bossing. Sa paglalagay ng screw mga bossing, hindi naman kailangan sobrang higpit at sobrang luwag naman. Dahil kapag sobrang higpit ang ating screw ay maaring mabasag ang ating motherboard. Kaya kailangan sakto lang mga bossing. After nga nyan mga bossing, isusunod na po natin ang kanyang cable management. Ang mga cable nga mga bossing ay papadaanin natin sa likod para mas maayos at mas malinis ang ating cable management. After nyan mga bossing ay agad ko na rin in-install ang kanyang power supply na Intelligent Awake na 700 watts 80 plus bronze. Ayan mga bossing, ilalagay na po natin ang kanyang 4 pieces screw at agad ko na rin inayos ang kanyang cable management at agad ko na rin kinuha ang kanyang video card na RTX 3050. Ang graphics card natin mga bossing is Gigabyte RTX 3050 8GB graphics, dual pan na rin siya mga bossing. At ayan nga, meron pa siyang plastic, kailangan natin tanggalin at install na rin natin mga bossing. At syempre lalagyan na rin po natin siya ng 8-pin power. Ayan nga mga bossing, tapos ng ating gaming PC build. Nare-remote control na rin po natin ang kanyang RGB fan. Kahit anong kulay na gusto natin, pwede po. At syempre dahil color pink ang ating casing, ayan, set natin sa color pink. Sa mga gusto mag-build ng PC dyan, just comment below lang po kayo. At kung nagugustuhan yung aking mga video, don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga next video na ating gagawin. Next time ulit mga bossing, thank you for watching. God bless.